Sa game ng Dallas at Atlanta Hawks, dumating si Luka sa game na yon na nagtrending pa nga dahil sa kanyang sasakyan na di umano parang tangke. Pero ang sasakyan na yon ay tinatawag na Apocalypse 6x6 na may presyo na $297,000 or at least 15 million pesos. Depende sa presyo kung meron pang pinabago si Luka sa sasakyan na yon. Yan kasi yung player na sinasabing may dating. Magaling na sa basketball, magandang lalaki din at importante, may pera. Meron din kasing report na si Mark Cuban na galit sa isang balita tungkol dito kay Luka na nagdidiman siya na maging part ng kung sinong player ang ititrade or kukunin sa trade. In short, LuGM kasi meron ng LeGM. Dahil yon sa article ng ESPN na gusto ni Luka di umanong i-upgrade yung roster ng Dallas, agad naman bumanat si Mark Cuban na hindi nag-demand or nag-discuss ng kahit ano itong si Luka para sa team nila. Malapit na kasi ang trade deadline at wala na rin sa isang buwan. Halos tahimik ngayon ang mga rumors. Nandyan pa rin naman yung mainit tungkol dito kay Cam Reddish na yung Dallas sumali na sa discussion sa trade dito nga sa Knicks. Dati naman, mga 2 years ago, kapag merong rumors, mga ilang araw lang nagkakatotoo yun at minsan nagkakaroon nga talaga ng trade. Nitong nakaraan trade nga lang ni Donovan at ni Tito Rudy ay parang wala na yatang sumunod na big time trade. Sa laban nila sa Hawks, ito na yung kanilang ikatlong sunod na talo. Si Trae Young hindi pa nga masyadong tumitira pero meron siyang 18 points at 13 assists. Si Dionte Murray naman meron 30 points. Si Luka umiscore din ng 30 points at 8 assists. Kaya lumalabas yung balita tungkol sa trade rumors na nakikialam si Luka ay dahil nga since January ay merong 4-6 ang Dallas na record. Unti-unti silang bumabagsak sa standing. Number 5 pa naman sila sa ngayon na pwede silang abutan ng Utah Jazz kasi yung laban nila kontra Clippers hindi pa tapos. Solid pa rin naman yung lineup ng Dallas na siguro kailangan nila ng katulad pa rin nung kay Jalen Bronson na pamalit kasi nga na-trade siya papuntang Knicks or lumipat ng papuntang Knicks. Dapat si Tim Hardaway Jr. yon yung papalit sa pwesto kaso nga lang laging injury. Lalo na si Luka paborito na manalo ng MVP bago mag-umpisa yung season kaso na kay Nikola Jokic na yon sa narrative, history ng stats, ratings at iba pa. Yung Denver kasi, meron sila Nikola, Aaron Gordon, MPJ at Jamal Murray. Yung kay Giannis naman sa Bucks, meron siyang kasama doon na Brook Lopez, Drew Holiday at kahit pa si Chris Middleton. Dito naman kay Luka, kailangan niya pa ng player bukod kay Spencer Dinwiddie. Kaya nga lumabas yung mural ni Luka na kailangan niya ng tulong na base pa nga dito kay Mark Cuban, disrespectful yung ginawa nila dito kay Luka. Ang gumawa kasi ng mural na yon ay House of Panic. Ang side ng story nila, ang Dallas kada na lang free agency ay walang nakukuhang player at nawawalan pa. Pero nga, nadagdagan sila ng Christian Wood. Ang gusto lahat ng nilang player yung all-star type.